kumuha kami ng sasakyan sa aming tropa, no, dahil hard starting. So step by step dahil gasolina to. So nilagyan na namin ng ano, no, kinatiktir namin yung ano kasi walang lumalabas sa south, so kaya pa rin. So nagpalit kami ng spark plug. Sana yan, sana under na yun, no. Yan, tinanggalan namin yung spark plug yan. Sana under na yun, no. Kasi marumi ng spark plug. Sinusunod muna namin habang naghintay kami sa pisa, no, para maya hindi siya magbawas ng ano, no, ng karga sa battery, para palitan na ng spark plug yan. Kung ganun pa rin, so distributor na naman kami nito.